Welcome sa ating Module 4, Work Habits and Conduct. Galing pa rin sa Life Skills Self-Directed Module 2020. Okay? So sabi niya dyan, ang magandang buhay ay makakamtan sa pamamagitan ng husay sa trabaho at sakripisyo. So yan yung kasabihan na makikita natin sa module na ito. Okay? So, mamaya, pag-uusapan natin kung ano ang ibig sabihin ng kasabihan na yan. Okay, our session 1 is entitled Looking for Job Opportunities. At ito ay kabilang sa learning strand 4, yung life and career skills. Kasi nga, job opportunities yung pinag-uusapan natin dito. Okay? And the learning competency na kailangan na makita sa inyong individual learning agreement ay yung demonstrate the following work readiness skills. Ano-ano yun? Applying for a job, prepare a written job application, prepare a biodata or curriculum vitae, and prepare for a job interview. Okay? And the key topics and learning points in these sessions in this module are identifying employment, information, and resources for finding employment, main elements of a biodata and application letter. So makikita nyo doon yung itsura ng biodata and the application letter. The processes and tips during a job interview. Okay? The learning points here are resources to use in finding a job. Ito yon, word of mouth, newspaper, radio and television announcements, job notices or bulletins, potential workplaces, internet, government agencies and offices, NGOs, cooperatives, recruitment agencies, pati networking. So, yun pala yung mga resources in finding a job. Okay? Yung CV writing tips, CV means curriculum vitae. Okay? O kaya, pag pinakasimple niyan ay biodata or resume. Okay? So, ay yung writing tips doon? Include relevant information only, keep it simple, clear and neat, limit to 1 to 2 pages, be accurate, no spelling or grammatical errors, and so on. Okay? Yung mga nandito sa key topics and learning points ay maaari nyong magamit kapag ka nanghihingi si module ng review kung ano yung napag-aralan ninyo sa last session or sa last module. Pwede kayo ditong kumuha. Kasi parang eto na yung pinaka-summary nung isang module. So, ito yung karugtong sa key topics and learning points, application letter writing tips, keep it simple, clear and neat, use proper spelling and grammar, use proper business letter format, use the basic structure described above. So, nandun na sa taas yun kanina. And then, yung tips sa pag-i-interview. So, makikita natin yan as we go along in this module. In the activity 1, the introductory activity, ang objectives dito ay review the main concepts of the previous module. So, yung module 3 talks about leadership and teamwork, diba? Share prior experiences and knowledge regarding seeking and gaining employment and their ideas of what behaviors and attitudes are important at the workplace. And then the next one, identify sources of information to find a job. And the recommended time for this session 1, would be 60 to 90 minutes only. Okay, kayang-kaya. Now, let's begin. Okay, let's jog our memory. Make a list of concepts or ideas that you have learned from the previous module in the space below. Please spend no more than 5 minutes. So, i-recall lang natin kung ano yung mga ideas na natutunan natin sa module 3. Okay? It can be this one. Pwedeng isulat nyo dyan, characteristics of a good leader, di ba? Napag-aralan naman natin yung characteristics ng good leader doon sa module 3. Determination, flexibility, resourcefulness, creativity, and self-confidence. Actually, marami pa yan. Pero kumuha lang ako ng 5. Kasi sabi niya, please spend no more than 5 minutes. Okay?
Ano pa yung pwede nating ilagay dito? So, pwede rin naman nating ilagay dyan. There are 4 types of leadership styles. Ano yung leadership styles na napag-aralan natin before? Authoritarian, persuading, consulting, and joining. Yan. So, kung meron pa kayong ibang ideas, bukod dito sa binigay kong sample, you can write dyan sa space provided sa inyong module. Okay? Next, in Module 4, you will learn about finding and keeping a job. Think about the proverb found at the beginning of the module. So, nakita nyo kanina may binasa akong, narinig nyo kanina may binasa akong kasabihan. Ano yun? Ang magandang buhay ay makakamtan sa pamamagitan ng husay sa trabaho at sakripisyo. In English, the good life is to be earned with hard work and sacrifice. So, ano ang ibig sabihin nito? Okay? So, maaari na ang ibig sabihin nito ay magkakaroon ka ng isang magandang buhay kung ikaw ay masikap at marunong magsakripisyo sa trabaho. Okay? Remember, ang trabaho ay bread and butter. Dito tayo kumukuha ng ating pangkain, yung pang-araw-araw na gastusin, di ba? So, dapat i-maintain natin o dapat panatilihin natin yung ating trabaho. At sabi nga dito, magkakaroon ka nga ng magandang buhay kung meron kang magandang trabaho. Paano ka magkakaroon ng trabaho na stable? Okay? Siyempre, dapat equipped ka na ng iba't ibang skills, pati yung knowledge, di ba? Ano pa? Dapat, ikaw rin ay hardworking at saka marunong ka dapat mag-sakripisyo para ma-maintain mo or mapanatili mo yung iyong trabaho. Okay, remember, pag walang trabaho, magkakaroon ba ng magandang buhay? No. Okay. What do you think the proverb says about finding and keeping a job? Ano kaya sa palagay nyo ang sinasabi ng kasabihan natin tungkol sa paghahanap at pagpapanatili ng isang trabaho? So, kung ikaw ay magtatrabaho ng maayos at mahusay, magkakaroon ka ng magandang buhay. Yun yung pwede nating sabihin na kapag inayos mo yung iyong trabaho, yun yung sinasabi ko kanina pa, at pinaghusay mo ang iyong trabaho, okay? Hindi mawawala sa iyo yung trabahong yon. Isa pa, kapag ikaw ay hardworking, ikaw ay nagsasakripisyo sa trabaho mo, probably, madali ka makakahanap ng trabaho. Think of a time in your life when you work hard for something. Write down the story here. Okay? Pwede rin naman na kung may kakilala ka na naging successful sa kanilang trabaho. Diba? Okay. So, meron akong kinuhang mga sagot based doon sa mga natanong ko. Sabi niya dito, gustong-gusto kong bumili ng cellphone na gagamitin ko sa aming klase kung kaya't na masukan akong kasambahay sa loob ng 6 na buwan. Kaya habang ako ay nag-aaral, ako ay nagtatrabaho upang makaipon ng halagang kailangan ko na sa cellphone. So, eto yung ginawa niya. Pinagsikapan niyang makuha yung cellphone na yon para maka-join siya sa online class. Okay? Parang yung nabili niya yatang cellphone is worth 6,000. Magandang klase na yon. Ang mahalaga lang naman sa kanya ay maka-join siya sa online class. So, ang ginawa niya, pinaghirapan niya, pumasok siya na masukan siyang kasambahay. So, kayo din doon sa tanong na yon, isipin nyo kung alin yung bagay na pinagtrabahuan nyo ng gusto. Yon, ikwento nyo yun doon. Okay. Before we start, let us do some reflection so you can see what you already know or do not know about the topics. So, sabi niyo dyan, relax. This is not a test, but it is important to be honest to yourself. Okay?
So, hindi ko na iisa-isahin itong learner's reflection, module 4, work habits and conduct, kasi meron naman siyang Tagalog dyan. Okay? Pipili ka lang naman sa options 1, 2, 3, and 4. Okay. Let us think a bit more about finding and keeping a job. What steps did you take to find a job? Okay? Ano daw yung mga hakbang para makahanap ka ng trabaho? What went well? Ano yung naging magandang bunga? Ano yung hindi naman? So, eto yung sagot. Sample na sagot. So, sabi dito, I search any job vacancies postings in the newspaper and internet. It worked by giving my resume or bio data. So, ano daw yung steps niya? Nag-search siya muna. Okay, ng mga job postings at saka yung mga bakante. Okay? Saan siya nag-search? Sa newspaper at saka sa internet. Okay. What went well? Ito daw yon. Nag-send daw siya or nagbigay siya ng resume niya or biodata. So, yun yung ano niya dito, description niya. Sa Filipino, naghanap ako ng anumang mga bakanting trabaho. Nagpag-post sa pahayagan at internet. Gumana ito sa pamamagitan ng pagpapadala, pagbibigay ng aking resume or biodata. So, dun sa step na ginawa niya, ang nangyari na sa kanya ngayon, natanggap siya sa trabaho. Okay? So, pwede rin isulat din dun yung sagot sa what went well. Natanggap sa trabaho. Okay? When you have a job, what do you think are the most important behaviors and attitudes to remember at the workplace? So, remember, sa module 1 natin, nabanggit na natin yung behaviors, diba? At saka yung attitudes. Okay, sa workplace din, mahalaga na i-consider yung behaviors at yung attitude. So, ano yung pwede nating isagot dito? I think the most important in the workplace are respect, commitment to work, and good communication. Sa palagay ko, ang pinakamahalaga sa lugar ng trabaho ay ang paggalang, yung pangakong gagawin mo sa trabaho, at yung, syempre, magandang komunikasyon. So, natakil na naman natin yung module 2. Good, interpersonal communication. O, diba? Mahalaga talaga yung 1 and 2 na yon. Okay. Now, we will focus more on the information and skills that you need to find a job. In a space below, make a list of sources of information to help you find work. For example, the newspaper. Okay? Write as many sources of information that you can think of in 3 minutes. Ayan. So, magsusulat ka daw dyan ng mga sources of information na para makahanap ka ng trabaho. Okay? Saan tayo kukuha ng mga impormasyon tungkol sa trabaho? So, ang sample na answer dito ay, syempre, sa internet. Diba? Nagpo-post sila sa internet ng job postings. Okay? Kung familiar kayo sa cellphone app, yung jobstreet.com, o kaya sa internet naman yung trabaho.ph, di ba? May ganon. And then the newspaper, marami yan doon sa classified ads. Meron dyan nangangailangan ng katulong, nangangailangan ng hardinero, family driver, okay? So, sa newspaper meron din. And then sa television, kung nanonood kayo ng TV, minsan may pinopost doon, ito ay hiring. Hiring sila ng customer service representative, yung mga ganon. Hiring sila ng mga family drivers. Okay? And other job vacancies. So, maglalagay kayo dyan ng sources of information to help you find work, as many as you can. So, 3 lang yung nilagay ko dito. So, pwede kayo magdagdag ng iba pa. Okay? And then, you may think of it for 3 minutes. Okay, now,
4.1, sources of information to find work. Ano daw yung mga sources of information para tayo ay makahanap ng trabaho? So, word of mouth from friends, family, former colleagues, professional contacts, etc. Word of mouth, sinabi lang sa'yo. Okay? Pwede rin itong i-consider natin na referral, di ba? Halimbawa, may kaibigan ka na nagtatrabaho sa ganito. Halika, pasok kita dito. Kaya sa family member mo, pasok ka dito sa ganitong trabaho. Okay? O sa iba pang mga professional contacts ninyo. Yun nga, nabanggit ko kanina, newspaper. Sa employment section, yung advertisements. Okay? And then, the radio and television announcements. O, nabanggit ko na yan kanina. Job notices, bulletins. Ayan. Minsan kasi may mga nagpo-post sa mga public places na mga job notices. Pwede kayong tumingin-tingin doon. And then, potential work places. Yung pumupunta ka mismo doon sa lugar nila. Tapos, may mga posting sila doon na, hiring, wanted. Diba? Yung mga ganon. Next, yung internet. Ito na yung sinabi ko kanina, yung jobstreet.com, jobfinder.com. Yan, pwede ka makahanap ng napakaraming trabaho dyan. Ako, share ko lang sa inyo. Bago ako maging teacher, nagtrabaho ako sa iba. Tapos, nagpasa ako ng resume ko sa jobstreet.com. Ang galing sa jobstreet.com kasi isang upload ko lang ng resume ko. Basta gandahan mo lang yung nakalagay doon sa resume mo. Ikaw na yung kukontakin mismo nung mismong mga nangangailangan ng posisyon na nilagay mo doon. O, diba? Automated na siya. So, hindi ka na mahihirapan na mamasahe, pumunta sa ganitong lugar, pumunta sa ganito, ganyan. Hindi ka na mapapagod. I-upload mo lang yung iyong resume doon. Okay? Sa government agencies, ayan, yung NYC, National Youth Commission, Cooperative Development Authority, yung PESO, ito sa PESO, marami kaming learners na nag-apply dyan, lalo na pag bakasyon. Malaking bagay yan kasi imbes na wala silang ginagawa, nandun sila, nag-a-assist sila sa City Hall. And then, the Department of Labor and Employment, DOLE, yan, talagang sa Labor and Employment yan. Marami silang pinopost na mga trabaho. And then, yung Department of Trade and Industry. Ayan. So, dyan, pwede rin pala maging source yan ng impormasyon sa paghahanap ng inyong trabaho. And the non-government organizations or yung NGO, pati yung mga private sector such as local chambers of commerce and industry groups and associations. Meron kasing mga private groups, pati yung mga NGOs na nag-offer din sila ng trabaho. 'Di ba? So, pwedeng clerical, pwede rin technical, pwede rin naman na maintenance. Yun yung mga kadalasang ino-offer nila. Recruitment agencies. Ayan. So, alam ko familiar kayo sa mga agencies na yan. Marami yan sa Makati, di ba? Tsaka sa Pasay, yan. Maraming agencies doon. Usually, pagka-agency, kadalasan yan, nakakarating pa ng abroad yan. Di ba? Next, yung job fair. So, minsan may mga on-site sila. Halimbawa, yung Globe. Nagkaroon sila ng job fair. So, pupunta sila ngayon sa isang site na to. Okay? Doon sila mag-offer ng mga iba't ibang job vacancies sa kanilang company. Meron din naman yung mga kadalasan ito pala sa sa City Hall, sa labas. Okay, sa Quezon City Hall, marami yan, job fairs doon. O kaya sa mall, sa SM Mega Mall, marami doon mga job fairs. Okay? Usually, ina-announce yan sa TV, may job fair sa ganito. Kaya sa local community ninyo, may job fair sa ganitong lugar. Pumunta kayo, yung mga nangangailangan ng trabaho. So, ang gagawin mo lang, dadalhin mo lang yung requirements mo, birth certificate, or NBI, yung mga yon. Tapos, kung may pasok sa'yo doon sa mga job na ino-offer nila, di good for you. O, diba, meron kang instant trabaho. Okay? Networking. Informational interviews, networking with people you know in the area in which you want to work, volunteering, and interning. So, di ba, minsan nag-volunteer ka or intern ka
Kung minsan kung saan ka nag-volunteer, pati kung saan ka naging intern, ina-absorb ka na rin mismo ng company na yon, di ba? Diba, katulad nung sa kapatid ko, ano siya, administration ang kinuha niya. Ay, hindi, may isa pa pala yung IT. So, IT siya, nag-intern siya doon sa isang company doon sa Quezon Ave. And then, nung pagka-graduate niya, ayun, natanggap siya, inabsorb niya siya ng trabaho. And until now, nandun pa rin siya nagtatrabaho. So, ganun yung pwedeng mangyari. Sharing is caring. Ayan. So, isi-share mo daw ito sa iyong family or friends. Okay? So, yung ginawa mo kaninang list, yung sources of information to find work, isi-share mo iyon sa iyong family member. O kaya, kung meron silang idea na kulang pa doon sa sources na nilagay mo, pwede mong isama, idagdag doon sa list mo. Okay? And remember to thank them for their help. Okay. In the next activity, you will learn about how to write a biodata and application letter. Ano ba ang kahalagahan ng biodata at saka ng application letter? Okay? Remember, in finding a job, kailangan nitong dalawa, biodata and application letter. Okay, hindi pwedeng pupunta ka lang doon, mag-a-apply po ako ng trabaho. Okay, verbal mo lang sasabihin, no, you are applying for a job. It should be formal. Okay, at yung formal way to apply a job is to give your biodata and application letter. Okay. Activity 2, preparing a biodata and application letter. Ano yung objectives natin dito? Identify the main components of a biodata. Identify the main components of an application letter. And experience filling in a biodata and writing an application letter. Okay? So, ang recommended time dito medyo mahaba-haba. Kasi pag-iisipan mo talaga kung ano yung susulat mo dito eh. So, 240 to 300 minutes. So, sabi niya dito, employers look for people who are committed, positive, hardworking, respectful, and trustworthy. Tama nga naman, kasi kung ako yung mag-hire ng tao, same characteristics din na may ganito yung kukunin ko. Okay? Gusto ko yung mapagkakatiwalaan, respectful, positive siya, diba? They want people who will show up on time, work hard, and take initiative. They like people to be skilled and to have experience, but often will hire people who they think they can train. Iyan. So, sa trabaho, kailangan open-minded, willing to learn palagi. So, kung ako ang employer, ganun ang kukunin ko. Ayoko nung mas magaling pa sa akin yung employee ko, To gain some experience, it is good to volunteer or do an unpaid internship where you can learn by participating in the work. So, naalala nyo nung sa Module 3, Leadership and Teamwork, di ba pinag-observe niya kayo ng trabaho doon? So, pwede nyong i-apply ngayon ito sa Module 4. So, nag-observe kayo ng trabaho, pwede kayo ngayon magtanong kung tumatanggap sila ng intern. So, kung tumatanggap sila ng intern, pwede yun na mag-intern muna kayo, mag-volunteer muna kayo doon para matuto kayo, di ba? Sabi nga natin, natututo kayo kapag nag-observe sa workplace. Okay? Sometimes, this can lead to paid opportunities. Yun na nga yung sinasabi ko. So, halimbawa, naging intern ka na doon. Okay? Nalaman mo na ngayon kung ano yung ginagawa nila. Minsan kasi ang intern nabibigyan din ng allowance, lalo na kapag malayo yung lugar. Kaya, sample, meron tayong restaurant, naging intern ka doon. Okay? Unpaid yun walang bayad. Pero, pumasok ka doon as volunteer. So, natuto ka na kung minsan pag nagustuhan nila yung service mo, bibigyan ka nila ng incentive o kaya yung tip. Hindi ka man regular doon, hindi ka man pinapasahod, pero pag nakita na nila na maganda yung trabaho mo, okay? Maganda ang performance mo, pwedeng i-absorb ka na nila doon sa restaurant na yon, 'di ba? Meron ka pang tip, okay?
Finding a job usually requires a biodata and an application letter. Biodata is a brief history of your education, work experience, and activities, skills, accomplishments, and any other information relevant to getting a job. So I know most of you or somehow nakaranas na kayo or nakakita na kayo ng biodata. Diba? Ang dami nga nabibili dyan sa school supplies, piso lang. Diba? So kung mag-a-apply ka sa limang company, hindi meron ka dapat 5 biodata, di ba? And then yung application letter, it is a letter to an employer expressing your interest in a particular job or area of work and highlights where you are qualified for the work. Okay, application letter, sulat ito stating your purpose. Bakit ka sumulat sa kanilang company? So, yun. Ano yung gusto mong iparating? Okay, sapat ba na ibigay mo lang yung biodata mo? Isipin mo, parang hindi yata sapat kung puro biodata lang ibibigay. Aanhin ko tong biodata na to. Mas maganda kung meron kayong cover letter o yung application letter. Okay, so malalaman natin mamaya. Papahapyawan natin kung paano gumawa ng dalawang yan. Have you ever written a biodata or an application letter? Yan, nasubukan mo na daw bang gumawa, sumulat sa biodata o kaya sumulat ng isang application letter? So if you have your experience with that, ilagay mo yung iyong experience dyan sa space provided. Pero kung wala ka namang experience tungkol dyan, you can leave the space blank. Okay? Review the samples of biodata and application letter provided in the next pages and answer the following questions. Okay? So, punta muna tayo dito. So, meron ako ditong binigay na sample answer. It is easy to fill out forms accurately like biodata because the information needed is based on my experience. Yes, hindi naman to experience ng ibang tao. So, experience mo na yung ilalagay mo sa biodata. Kaya, sa palagay ko, madali lang gawin ang biodata. Okay? Madaling punan ng mga form ng tumpak tulad ng biodata dahil ang impormasyong kinakailangan ay batay sa aking sariling karanasan. Yan. Okay. So, padadaanan muna natin yung questions dito. Sasagutin natin mamaya kapag nakita na natin yung samples ng biodata and application letter. Okay? Ayan. So, what type of information do you find in the biodata? What type of information do you find in the application letter? Okay? What are the differences between the biodata and the application letter? So, let's look at the sample biodata and application letter. So, ito yung sa biodata. So, ang may-ari nitong biodata na to ay si Michelle Locsin. Ang kanyang address ay sa Block 24, Lot 8, Talungon Drive, San Roque, Zamboanga City. Birth date niya ay June 23, 1994. Age niya ay 21 years old. Contact number niya. And then yung objective niya dito, to be gainfully employed and be a productive member of the community, utilizing my acquired education and skills. Education and training niya, siya ay computer hardware. Nag-training siya nag-NC2 pala siya noong January 2015 sa Zamboanga din. Tapos, nung 2008 to 2012, nag-aral naman siya ng high school. Mula 2002 to 2008, siya naman ay elementary. Okay, ang skills niya dito
computer literate siya, familiar siya sa mga MS Word, PowerPoint, and Excel, and willing to take on the new challenges, and eager to learn. O ba, very good ito. Work experience niya, naging assistant encoder na siya ng El Barato Trading. Volunteer siya sa ABS-CBN Bayan, patroller. Ayan. So, yan yung mga work experiences niya. Okay. On the other side, ito yung sample ng application letter. So, merong date. Meron ding, sino to? Miss Melanie. Ito yung may-ari ng Melanie's Computer Repair Shop. Okay. Tapos, meron siya ditong top title regarding saan yung sulat niya. Job application as computer technician. Ayan. So, ito yung kanyang application letter. Ito yung kanyang biodata. Sabi niya dito sa application letter, I am applying for the position of computer technician. The vacancy was advertised last March 8, 2015 in the Daily Zamboanga Times newspaper. So nag-a-apply siya as computer technician sa computer repair shop ni Miss Melanie Luwas. Tapos dito, sabi niya, I am a high school graduate and a resident of San Roque, Zamboanga City. Ayan. So, kinuwento niya na dito yung kanyang educational background. Ano yung kanyang ano yung natapos niya. Bakit siya qualified doon sa position na ina-applyan niya. Okay? The said position requires competence in serving computers, printers, local area. I believe I possess the said qualifications and I am confident that I can work well with people and can readily follow given instructions. So, sinabi niya dito yung kanyang kalakasan. Magaling daw siya sa pag-follow ng instructions. Ayan. Kasi tapos, kinuwento niya rin dito na meron na siyang work experience. Nag-volunteer siya as a bayan patroller ng ABS-CBN noong 2013 at saka naging assistant encoder daw siya. Ayan. Tapos meron siyang pahabol. Sabi niya, my enclosed resume provides more details of my qualifications. Ayan. So, ito nga yun, yung resume niya. Respectfully yours, si Michelle Locsin o yung aplikante. Ayan. So, kung mapapansin nyo dito sa biodata yung nakalagay pero ang format niya ay resume. Kasi po, ang biodata at resume, pareho lang. Okay? Pero ang biodata kasi, mas pinasimple yon. Ito kasing curriculum vitae o yung resume, mas mapapersonalize mo kasi ito, mas mako-customize mo kung paano mo ipe-present yung iyong mga information. Ayun. Kaya kadalasan ng ginagamit na ngayon, hindi na biodata, kundi resume. Okay, balikan natin yung sinasabi natin na questions kanina. Okay? What type of information do you find in a biodata? Anong uri daw ng mga impormasyon yung nakita nyo doon sa biodata kanina ni Michelle Locsin, ni Maricel Locsin. Nakakita tayo doon ng sample ng personal information, di ba? Tapos, nakita naman natin doon sa application letter niya yung purpose ng kanyang letter. Ano ba yung purpose ng kanyang letter? O ano yung dahilan kung bakit siya sumulat, di ba? Gusto niyang mag-apply as computer technician. Okay? Ngayon, ang question, what are the differences between a biodata and application letter? Ano ang pagkakaiba ng biodata sa application letter? So, sabi dito, an application letter should not just restate your biodata. Nabasa nyo kanina doon sa application kanina na if you have questions about me, pwede mong tignan yung aking biodata. Okay? So, nabanggit niya na doon sa application letter niya yung kanyang skills, yung background niya, kung saan siya galing, ano yung mga natapos niya, di ba? Pati yung name niya nandoon. So, kapag meron pa siyang further questions, halimbawa, regarding family niya, regarding sa
contact number niya, tulad nito mga nandito, character references niya, pati mga cellphone number niya, yung height and weight. Kung meron pa siyang, kung meron pang gustong malaman si employer o yung nag-i-interview sa kanya ng other informations bukod doon sa nakalagay sa application letter, pwede niyang tignan yung biodata or yung resume. And then, sabi dito, it should emphasize those skills and experiences that are most relevant to the job you are applying to. Ano ba yung ina-applyan niya, di ba? Computer technician. Nabanggit niya rin doon sa kanyang application letter na siya ay, na siya ay nag-TESDA na, nag-NC2 na siya ng computer hardware servicing. Di ba yun yung requirement o yung skills na tinuturo doon sa computer hardware servicing ay magagamit niya sa posisyon ng computer technician. So, ito yung sample ng biodata and application letter. Ayan, pinalaki ko lang siya. A biodata presents the following information. So, nandyan yung contact information. Diba? Paano makukontak yung may-ari nitong biodata na to? And then, yung skills summary niya, work experience, yung kanyang education, saan siya nagtapos ng elementary at high school. O kung nag-college na siya, pwede niya rin ilagay dyan. O kung hindi siya nag-college, nagkaroon siya ng formal training sa TESDA, kaya sa barangay, pwede niya i-indicate dyan sa education and training niya. And then yung references. Okay? Sa biodata ni Michelle Locsin, hindi natin nailagay dito, hindi natin nasama sa picture na ito yung references. Pero meron yan dapat na references. Okay? Ano yung references na tinutukoy ko dyan? So, malalaman nyo rin yun sa isang uri pa ng biodata na ipapakita ko sa inyo. Ito naman yung sample ng application letter. An application letter contains the following information. Contact information, purpose of the letter. Di ba yung contact information, meron din yan sa biodata kanina. The purpose of the letter. Okay? Summary of skills necessary for a particular job. Nag-apply siya, di ba, as computer technician. So, dapat ang ilalagay niya dito sa application letter ay yung skills na kailangan lang doon sa pagiging computer technician. And then, yung closing statement. Ano yung nilalaman ng closing statement? Ito yun, no? My enclosed resume provides more details on my qualifications. I will be happy to come for an interview at your convenience. Ayan. Mahalaga yung closing statement kasi may papakita dito na ikaw ay willing na ma-interview anytime. Diba? Okay. Sabi niya dito, note, an application letter should not just restate your biodata. It should emphasize those skills and experiences that are most relevant to the particular job for which you are applying. Dapat daw, ang ilalagay dito na skills o experiences mo ay may kaugnayan doon sa ina-applyan mong trabaho. If you have little or no formal work experience, you may include activities that you have been involved in. Ano yon? Including activities in church or sa mosque, kung ikaw ay Muslim or youth group. So, halimbawa, naging officer ka doon, tapos ikaw yung taga-type doon, ikaw yung coder, diba? Pwede mo isama dyan yung experience mo. And then, kung may family business kayo or kung saan man na nakaranas ka na may kaugnayan doon sa posisyon na iyong ina-applyan. Okay? If you have difficulties identifying activities, kung nahihirapan ka daw alamin kung ano yung mga activities na yon, think about your daily, weekly, and monthly activities. Isipin mo yung ginagawa mo araw-araw or weekly or monthly. Okay? For daily activities, you can draw a clock and label what you do at different times of the day. Kung sa daily ka daw magbe-base, pwede kang gumawa ng orasan. I-label mo yun kung ano yung ginagawa mo, yung routine mo.
Okay? Tapos, for weekly schedule naman, you can draw a square for each day of the week. Di ba meron tayong minsan may planner yung weekly schedule. Yan. Pero ito, simple lang. Susulat mo lang kung alin dun yung ginagawa mo on a weekly basis. Weekly. Okay? Tapos, kapag ka naman ay monthly, so ganun din every month. Halimbawa, every February kayo ay ganito, ganyan na na-experience mo. Okay? Pwede, sample lang naman ito na tip niya para makatulong sa'yo na maisip mo kung ano yung mga activities na pwede mong isama doon sa resume mo. Okay? At saka doon sa application letter mo. Kung wala kang formal work experience. Include relevant information only. Your biodata should not include all details about your life. Ayan. So, dapat ang ilalagay nyo lamang sa biodata or sa resume ninyo ay yung may kaugnayan lang doon sa ina-applyan ninyong trabaho. Keep it simple, clear, and neat. Kaya nga sinasabi ko sa mga estudyante ko dati dyan, kapag gumagawa sila tas may bura, ginagamitan pa ng liquid eraser yung kulay puti, pinapabalik ko kaagad sa kanila yon. Kasi, lalo pag pinapacheck nila sa akin, pag mag-a-apply sila ng trabaho, ma'am, pakicheck mo nga itong aming resume biodata. Tapos sasabihin ko, yung spelling mo, ayan, yung spelling, tapos yung may bura ka dito, iwasan ng bura. Kasi, yung bawat bagay na yon sa iyong biodata or resume or sa application letter man yan, magre-reflect yon sa'yo. Okay? So, pag nakita doon ng employer mo, halimbawa, nagpasa ka na may bura. Ano ba naman tong applicant na to? Bakit yung biodata niya may bura? Ay, hindi to malinis. Hindi ito maayos sa trabaho. Madalas magkakamali ito. Yun yung sinasabi ko na baka magkaroon ng impact yun pagka nag-apply kayo ng trabaho. Kaya dapat keep it simple, clear, and neat. Limit to 1 to 2 pages only. Okay? Pagka kasi umabot na yan ng 3 pataas, mabuburyong na si employer mo niyan, kakabasa ng nilalaman niyan. 'Di ba? Kung kaya mo nga lang, isang page lang yung iyong resume. Kaya iba, piniprint yun sa long, 'di ba? Tapos yung cover letter mo, isa lang din. So, isang cover letter, tapos isang resume, o di 2 pages lang yun. Yun, okay pang basahin yun. Be accurate, no spelling or grammatical errors. Tulad nga nung sinasabi ko kanina, pagka nag-a-apply ka kasi ng formal work, dapat tama yung spelling. Tama rin yung grammar. Kasi nakakahiya. Magiging impact magkakaroon na kaagad ng impact yan sa iyo pag nag-apply ka ng trabaho. Lalo na kung yung boss mo o yung company na ina-applyan mo ay medyo particular sa spelling and grammar. Diba? Use bullets to describe duties, responsibilities of previous work. Okay, bakit ka gagamit ng bullets? Ano ba yung bullets? Kung makikita nyo, may tuldok yun eh. Parang ganito. Ganyan. Okay? Yan yung tinatawag nating mga bullets. Okay? Bakit kapag gagamit ka ng bullets sa resume mo, pagka i-describe mo yung duties and responsibilities mo, ay mas okay kaysa gawin mo siyang sentence na mahaba or paragraph. Kasi kapag paragraph, tapos dikit-dikit yan, parang nakakaano namang basahin. 'Di ba? Mas maganda kapag bullet lang kasi mas madaling intindihin, mas madaling tignan. Okay? Spell out acronyms the first time you use it. Put the acronym in the parentheses and then use the acronym after that. So, halimbawa, galing ka sa school. Okay? Halimbawa, ang school mo ay Kasiglahan Elementary School. Ang nilagay mo lang doon ay KES. O, diba? Marami namang KES. Ano ibig sabihin ng KES? So, pwedeng ilagay mo doon, buuhin mo yung pangalan ng school. Kasiglahan Elementary School. Tapos, tsaka ka ngayon maglagay ng open and close parenthesis. Ipasok mo doon yung acronym. Yung K,
Okay? If using a computer, font size should be between 10 and 12 points. Bakit? Kasi kapag maliit na yung font size niyan, nahirap nang basahin yan. Baka gagamitan pa ng magnifying glass yan bago makita yung mga nilagay nyo dyan. So, ang standard ay between 10 to 12 points lang yung font size. Tsaka, kung gagamit kayo ng computer, ang font style ay dapat hindi yung may papakulot-kulot pa, may mga style-style. Dapat yung simple lang. Okay, yung kaaya-ayang tignan. Usually, ang ginagamit niya na standard, yung mga serif fonts. O kaya, yung to be particular, yung Century Gothic, Times New Roman, Calibri, yun yung mga font style na kadalasang ginagamit kapag gagamit kayo ng computer. And then, use 2.5 centimeters margins. Ayan, sa gilid naman yan, sa left and right, 2.5 centimeter margins kapag ka itatype. Okay, pero usually naman kasi ang resume ay nakatype talaga. Okay? So, sabi ko nga, padadaanan lang muna natin ito. And then, I will give you another lesson on how to do a biodata tsaka application letter using computer naman. Okay? Para hindi kayo masyadong mahirapan. So, for the sake of this life skill module, pwedeng sulat na lang muna dyan. Next is 4.4 biodata format. Ayan. So, ito yung mga parts ng biodata. Daanan natin sandali. Personal data, yung una. And then, the next one, educational background, employment record, character reference, at saka itong signature, pati yung sa cedula. Okay? So, sa biodata, dito sa personal data, under dyan, meron tayong position desired. Ano yung ilalagay mo dito sa position desired? So, halimbawa, di ba, naghanap ka ng trabaho, nakakita ka doon ng open o vacancy doon sa kanilang company, isusulat mo dyan kung ano yung position na yon. So, katulad ng ginawa ni Michelle kanina, ni Michelle Locsin, ano yung position desired niya doon sa repair shop ni Luisa. 'Di ba yung computer technician. So ang ilalagay diyan sa position desired ni Michelle ay computer technician. Okay, next yung kanyang name. So usually kapag ka magsusulat ng name, kapag ganitong biodata, dapat capital letters only. Okay? Caps lock or printed lang. Print. Tapos, ang inuuna dito, kapag wala siyang nilagay dito na surname daw muna, tapos first name, tapos middle initial. So, pwede mo nang ilagay dito first name, middle initial, at saka yung iyong surname. Okay? Pero may ibang mga biodata kasi na nagre-require sila, dapat una yung apelido mo, sunod yung unang pangalan, and then sunod yung gitnang pangalan. Next, yung city address mo. Make sure it is complete. Okay, kung may face yan, kung may block yan, anong street yan. Okay, dapat kumpleto siya. Okay? Dito sa provincial address, ilalagay nyo dito yung address ninyo sa inyong probinsya. Okay, kung saan kayo nakatira. Kung halimbawa nakatira ka sa NCR, wala naman kayong probinsya outside NCR, halimbawa sa Caloocan, ano ang province ng Caloocan? 'Di ba? Siya ay ang Caloocan ay kabilang sa probinsya ng Metro Manila. So ang ilalagay diyan ay Metro Manila. Kung kayo naman ay kabilang sa ibang lugar, ilalagay nyo kung ano yung provincial address nyo dyan. Yung next ay yung telephone number ninyo. Usually, landline to eh. Diba? Tapos sa kabila ay cellphone.
cellphone number. Kung wala naman kayong telephone number, okay lang naman. Lagay nyo lang NA. Okay? NA. Email address. Usually, ito yung mga Yahoo Mail, Gmail. Yun. Pwede rin naman na ilagay mo yung email na ginamit mo sa Facebook mo. Yun, lagay mo dito. Date of birth. Okay? Usually, month, date, year yan. Okay? Halimbawa, March 5, 1999. Yun, mga ganon. Civil status mo, ikaw ba ay single, married ka na, widowed, byudo, or byuda, or separated, hiwalay sa asawa. So, yun ang pwede mong ilagay dyan. Yung height mo, usually pag height na ganito ang nilalagay ay kino-convert sa centimeter. Yung religion mo, Catholic ka ba? Ikaw ba ay born again Christian? Iglesia? Okay, kung ikaw ay may asawa, ilagay mo yan dito sa iyong spouse. Pero kung wala naman ikaw asawa, edi wag na. O, diba? Parang Chinese, wag na. NA lang. Kung wala ka rin namang mga anak, pakilagay na lang dyan ay NA. Kung ayaw mo naman ng NA, pwede naman ay none. N-O-N-E. Father's name, yung first name ni papa mo, yung middle initial niya, at saka yung last name niya. Ganon din si mama. Mother's name, first name, middle initial, at saka yung last name. Okay? So, ilagay mo na rin dyan yung kanilang occupation. Ano yung kanilang trabaho? Kung walang work, ilagay mo rin dyan. Unemployed. Kung si mama naman ay nasa bahay lang, o pwedeng ilagay dyan ay housewife. O yun. Pero kung halimbawa, isa man sa kanila ay wala na, okay, or patay na, ganon, pwedeng ilagay nyo dito ay deceased. And then the date today, the date kung kailan nyo ginawa itong biodata, yung gender nyo, male or female, yung inyong cellphone number, birth of place nyo, saan? Pasig City ba yan? Caloocan City ba yan? Okay, ano citizenship mo? Pilipino ka ba or half American? Okay, so ilagay mo dyan. Ano yung weight mo in kilograms? Pwede rin naman in pounds. Okay? And then, ano yung language or dialect spoken and written ninyo sa inyo? Kayo ba ay Bisaya? Kayo ba ay Ilonggo? Bicolano? Ilocano? Kaya kung hindi naman, Tagalog, pwede nyo ilagay dyan. O, English kayo, o lagay mo rin dyan, English. Person to be contacted in case of emergency. So, kung halimbawa, wala ka pang asawa, pero nandyan ka pa sa magulang mo, ilagay mo yung guardian mo, yung parents mo. Okay, pili ka lang ng isa. Pwedeng si mama, pwedeng si papa. O kaya naman, kung ikaw ay may asawa na at kayo ay nagsasama, ang pwedeng makontak in case of emergency ay yung asawa mo. So, ilagay mo yung pangalan ng asawa mo dyan. Or kung sino man na guardian na gusto mong ilagay dyan, na pwedeng kontakin in case na may mangyari or emergency. Tapos, syempre, huwag mong kakalimutan yung kanyang address, pati yung telephone number. Kung walang telephone number, pwedeng ilagay dyan yung cellphone number. Okay? And don't forget to put picture here. Okay, next, yung educational background mo. Elementary, saan ka? Anong school? Okay, kung kasya dito, pakilagay din yung address ng pinanggalingan mong school. Okay, kahit yung city lang, di ba? Pwede yon. Tapos, anong year ka graduate doon? Ganun din sa high school. Halimbawa, Kalayaan Elementary School. Tapos nung phase 10, Bagong Silang, Caloocan City. Sa high school naman, Kalayaan National High School. Phase 10, Bagong Silang, Caloocan City. Okay?
nung college sa Philippine Normal University, Taft Avenue, Manila. Okay? Tapos kung degree receive, wala na yan. Kasi kung sa ALS, wala pa naman nakakaabot dyan. Sa special skills ninyo, nag-training kayo, di ba? Pwede nyong ilagay dyan. Saan kayo? Anong nakuha nyo? Computer parts, hardware, yun, pwede yun ilagay. NC2, saan? Caloocan City. Pwede rin TESDA NCR, TESDA Quezon City. Okay? So, yun yung mga pwede nyong ilagay dyan. Next, yung employment record ninyo. Kung kayo ay nagkaroon na ng trabaho, ilagay niyo yung pangalan ng company. Okay? Ang format nitong employment record ay una, yung latest. Okay? Yung sa baba, yung yung natapos na, yung medyo matagal na. Basta yung nasa una, yung latest. Okay? Company name, tapos ano yung position mo doon, 'di ba? And then ito mahalaga, from anong date ka nag-umpisa doon, anong date ka rin natapos doon. Okay? Kung hindi mo na maalala yung eksaktong petsa, pwedeng taon na lang yung ilagay mo dito. 2010 to 5 years ka doon, o to 2015, yung ganun, 2010 to 2015 ka nagtrabaho doon sa company na yan. Okay? So, remember ulitin ko lang, ang ilalagay dito sa employment record ay yung most recent employment record mo yung pinaka-latest. Okay? And then, dito sa character references, usually tatlo ito Pero dito sa biodata na binigay ng module, dalawa lang. Okay? So, pwede kayo maglagay dito ng dalawa. Ano yung pangalan? Sino ba tong mga character references na to? Mag-isip ka ng mga taong kakilala mo na kapag tinawagan ng kumpanya, pag tinanong sila tungkol sa'yo, masasagot nila kung ano yung characteristics mo. Okay? Naranasan ko to ginawa akong character reference. Tapos tinawagan ako, tinanong sa akin, kamusta ito magtrabaho? Sabi niya. Totoo ba na graduate na siya ng ganito? Kumbaga, kailangan itong character reference na to para sa background checking. Baka kasi nagsisinungaling lang, yung nag-a-apply, di ba? Joke lang pala itong mga sinulat niya dito, di ba? Para rin mapatunayan nila na honest yung kanilang aplikante. Okay? Kaya hinihingi yung contact number. Huwag nyo dadayain ito kasi yung iba dinadaya itong character reference. Ang ginagawa, nilalagay dito yung kamag-anak, iniiba lang yung apelido, tapos tsaka ngayon nilalagay yung contact number ng kamag-anak. So, sabi ko nga, kailangan maging honest tayo sa pag-a-apply natin ng trabaho. Okay, and the last part sa biodata ay yung, kung kumuha kayo ng inyong sedula sa barangay, sulat nyo dyan yung number ng sedula. Okay? Saan ito na-issue? Okay? Kailan na-issue? Okay? Kung meron na kayong SSS number, ilagay nyo na dito, TIN number, NBI number, at kung ano pa na hinihingi niya dito. And then this one, applicant signature. Marami nagkakamali dito Kapag ang hiningi lang niya ay applicant's signature, ibig sabihin, ang ilalagay mo lang dyan ay pirma. Pero kapag sinabi niya dyan na applicant's signature over printed name, ibig sabihin, dapat may pangalan. Okay? Over, ibig sabihin, sa ibabaw ng pangalan, yung pirma. Ang ginagawa kasi nung iba, sa gilid, o kaya sa ilalim, hindi yun over, under yun. Diba? Wala naman siyang sinabi, applicants under printed name. Okay? So, dapat, applicant signature over printed name. And this time, sa biodata na to, ang hinihingi lang ay signature, kaya ang ilalagay lang dito ay pirma. So, next yung ating 4.5, application letter format. So, dapat laging magkasama tong dalawa biodata or resume, at saka yung application letter. Okay.
So, ito yung kanina nakita natin na application letter. Ano ba yung format nun? Siyempre, may tatlong parts yun. First paragraph, the middle paragraphs, and the concluding paragraphs. Pag sa first paragraph, ang makikita natin dito ay greetings o yung pagbati. Tapos, kailangan naka-state din dyan kung bakit ka sumusulat. Okay? In some cases, you may have been referred to an employer by a friend or acquaintance. Be sure to mention this person. So, halimbawa, ni-refer ka ng kaibigan mo. Isulat mo rin siya dito sa first paragraph. Okay? Pwede mong banggitin yung kanyang pangalan. Okay? If you are writing in response to a job posting, indicate where you learned the position and the title of the position. Kung halimbawa naman ay nakita mo yan doon sa isang naka-post na job posting. Kung halimbawa naman na if you are writing in response to a job posting, indicate where you learned the position and the title of the position. So, sabi niya dito, kung halimbawa na nakita mo lang yung position na yon at ikaw ay naging interesado ka doon at nag-apply ka, tapos sa response mo lang pa, kung ikaw ay sumusulat, if you are writing in response to a job posting, indicate where you learned of the position and the title of the position. So, kung halimbawa, may nakita mo lang yung trabaho na yon na nakapost, tapos gusto mo na siyang mag-apply, state mo rin sa application letter mo kung saan mo yun nakita, tsaka kung ano yung title ng position na ina-applyan mo. Okay? Tapos, dapat express your enthusiasm and the likely match between your credentials and the position's qualification. Sabihin mo rin doon kung gaano mo kagusto na mapasok, na matanggap doon sa posisyon na ina-applyan mo na yon, at saka banggitin mo na rin doon kung ano yung mga credentials o ano yung mga narating mo, ano yung mga katangian mo na sa palagay mo ay pasok doon sa posisyon na ina-applyan mo. If you are writing a letter in which you inquire about possible job openings, state your specific job objective. So, kung halimbawa naman, gusto mo lang mag-inquire sa mga job openings ng isang company, pwede kang gumawa rin ng application letter na to. Kaya halimbawa, hindi ka sure kung tumatanggap ba sila ng trabahador doon, pwede kang mag-inquire. Tapos, ilagay mo doon kung ano yung if you are writing a letter in which you inquire about possible job openings, state your specific job objective. Kung ikaw ay sumusulat naman para lang mag-inquire sa mga posibleng i-open na mga trabaho doon sa isang company na yon, pwede mo namang isulat doon sa iyong application letter yung iyong objective na ikaw ay nag-i-inquire lamang, at saka kung meron man doon na possible job opening nga na palagay mo ay pasok ka, that's the time na pwede ka na mag-state ng iyong credentials. Next ay yung middle paragraphs. What do you have to offer? Sabi niya dyan. In responding to an advertisement, refer specifically to the qualifications listed and show how your particular abilities and experiences relate to the position for which you are applying. So, ilalagay mo na dito sa middle paragraphs yung qualifications mo, kung ano yung mga abilities at experiences mo na related doon sa ina-applyan mong trabaho. O, tingnan natin dito. Ano yung kaya mong
ibigay, i-offer na serbisyo mo. Halimbawa dito, nag-a-apply siya as computer technician, di ba? Ang kanyang first paragraph, ito yon. I am applying for the position. The vacancy was advertised last March 8, 2015. Tapos, sabi niya dito, the position seems to fit my experience and career interest. Okay? So, sumulat siya para i-inform na siya ay nag-a-apply bilang computer technician. Okay? So, sabi niya dito, the vacancy was advertised last March. Ibig sabihin, naka-post. Okay? At gusto niya lang mag-respond doon sa na-post na ito. So, nasan siya? Anong bullet siya? Dito siya sa pangalawang bullet na ito. Sinabi niya dyan, di ba, napasok siya. The position seems to fit my experience and career interest. Ayan. Tapos sa middle paragraphs niya, ano yung kaya niyang i-offer? So, sabihin niya na dyan yung qualifications niya. Sabi niya, siya daw ay high school graduate, tapos residente siya din ng Zamboanga. Fluent daw siya sa Filipino, Visayan, Chabacano. Yun. Tapos graduate din siya ng USAID's Mindanao Youth, yung MyDev Skills. Tsaka computer hardware servicing. Tapos pumasa rin siya sa TESDA. O, di ba? At sinabi niya rin dito na yung posisyon na computer technician ay pasok siya talaga kasi may experiences na siya sa mga printer, sa local area networks. Tapos, confident siya na marami na siyang alam sa pag-follow ng instructions sa paggawa nga nitong mga kinakailangan dito sa job na yan. So, yun yung nakalagay dapat sa middle paragraphs. Okay? Tapos, ang sabi niya dito sa concluding paragraph, how will you follow up? Close by restating your interest in the job and letting the employer know you can make yourself available for interview. Restate mo daw. Ibig sabihin, ulitin mo yung iyong interest dito sa kanyang sa posisyon na ina-applyan mo. Ito yon. Bawa, I am confident that I can work well with people and can readily follow given instructions. My previous work experience includes, ayan, so nagpahabol pa siya in 2013 in an assistant encoder at El Barato Trading. Okay? So, inano niya doon na talagang dito sa sulat niya, na makikita mo talaga na interesado siyang applyan yung job na yon. In conclusion, you may indicate that your references are available on request. Also, if you have a portfolio or writing samples to support your qualifications, state their availability. So, sabi niya dito sa concluding paragraph, my enclosed resume provides more details on my qualifications. So, kung halimbawa parang feeling niya makukulangan pa yung nag-i-interview sa kanya ng qualifications niya, pwede niya ipakita yung portfolio. Ayan. Tapos, in-offer niya dyan na pwede siyang interviewin anytime kung kailan available yung magi-interview doon sa company. Diba? So, sabi niya dito, if you have a portfolio or writing samples to support your qualifications, state their availability. Sa TESDA kasi, kapag nag-TESDA kayo, meron silang pinoproduce na portfolio. So, yung portfolio na yun, nandun lahat yung documentation ng kanilang mga ginawa during their training. So, may mga pictures doon, may mga nagawa rin silang mga activities doon. Magkakasama yon. Para kapag hinanapan siya ng dokumento na siya ba talaga ay umattend ng ganyang training, meron siyang maipapakitang pruweba. So, ganun din sa ALS, di ba, sa portfolio, para makapag-exam kayo, kailangan nyo rin ng work samples at saka yung evidences, di ba? So, ganun din sa pag-a-apply ng trabaho. Kailangan ng pruweba. Kung wala ka namang portfolio pag nag-apply ka ng trabaho, sapat na yung biodata or yung resume mo. So, meron lang ako i-share sa inyo para pag nagsulat kayo ng application letter ninyo ay may idea kayo. Sabi ko nga sa inyo, may separate tayong lecture about dito sa types of letter, application letter na to. So, ito yung mga iba't ibang style sa paggawa ng application letter. Meron tayong tatlo. Block style, modified block style,
at saka isang semi-block style. Okay? Pag sinabi nating block style, tignan ninyo, nakaano siya dito lahat. Magkakahilera lang yan. Magkakatapat siya sa margin. Ayan. Kapag ka-block style kasi yung ginamit mo, mas malinis tignan, mas maayos tignan. 'Di ba? Tapos, ang spacing yan, usually, double spacing kapag ka gumagamit ka ng laptop or kung gumagamit ka ng computer. Dito naman sa modified block style, meron lang na iba. Yung yung address nung sumulat, katapat niya nun yung closing. Tapos yung address nung sinusulatan mo plus yung body, dito na siya sa may margin na to. So, ito yung itsura ng modified block style. Kapag dito naman sa semi-block style, tingnan niyo yung itsura. Magkatapat itong date at saka yung closing, yung signature. Tapos, meron siyang indentation. Ayan nakita nyo, nakapasok. Usually, 1 inch yan kapag susulat lang. So, ito yung semi-block style. Okay? Ang paggagawin ni module sa inyo ay block style. Ito. Bukod sa mas madali na tong tignan, mas madali na rin tong, bukod sa mas madali na itong gawin, mas maganda pa itong tignan. Okay? Tsaka ito kasing ibang style na ito ay ginagamit nito sa advanced styles. Okay? So, dito sa module lang gagawin nyo lang ay block style. Ito. Share ko lang din sa inyo to. Parts of an application letter. This is just an overview. So, we have different parts of the application letter. The first one is yung heading. Next, yung inside address, salutation, body of the letter, complementary close, and signature. Actually, parang pa to may kulang pa ito. Pero sabi ko nga, papahapyawan ko lang para pag nagsulat kayo ng inyong letter, meron na kayong idea doon sa parts. Okay. Yung heading ay composed of the date, kung kailan nyo sinulat yung letter na yan. Okay? At usually, pag heading, nakasulat din dyan yung address mo bilang sumusulat. Okay? So, halimbawa, ano yung address? Caloocan City, Block 30, Phase 10, Package 2, yun. So, pwede nyo nilagay address mo. Tapos, ano yung date? March 15, 2015. Hindi ko na to na-update kasi ginamit ko yung nasa module. Okay? Yun yung heading Ulitin ko, yung heading ang nilalaman nun ay address nung sumusulat at saka yung date kung kailan sinulat. Next, yung inside address, eto yon. Kung kanino mo ipadadala yung sulat. Okay? In Filipino term, ang tawag dyan ay patunguhan. Kanino tutungo yung sulat? Okay? Dito sa letter ni Michelle, mapupunta itong sulat na ito kay Miss Melanie Lucas. Luwas. Sino ba yan? Siya yung may-ari ng Melanie's Computer Repair Shop. Pati yung address nung kanyang opisina. Okay? Saan yung located? San Jose, Gusu, Zamboanga City. Taga Zamboanga pala ito si Michelle. Ayan. And next, yung salutation. Yung salutation, eto yon. Dear Ma'am Luwas. Okay? Pero, kadalasan sa mga application letter, hindi sila gumagamit ng dear. Okay? Ang ginagamit lang nila dyan ay formal. Yung sir, o kaya ay madam. Ganun lang. O pwede naman i-address lang sa last name. Halimbawa, tanggalin mo yung dear. Ma'am Luwas. O kaya, Madam. Ganun na lang. Okay? Ito kasing dear, medyo personal ito Siguro, itong nag-a-apply na ito ay meron na siyang konting kay Ma'am Melanie. Kaya gumamit siya ng dear. Okay? Next, yung body of the letter. Dito na, ano na yung gusto mong sabihin doon. So, pwede na kayo mag-refer doon sa parts nung application letter kanina.
sa format ng application letter. And then yung complementary clause, ito na, respectfully. Usually, ang ginagamit kapag ka-formal letter, tulad ng application letter, yung mga ano din, yung mga formal din na complementary clause, yung respectfully yours, di ba? O kaya, very truly yours. Okay? O kaya naman, truly yours. Okay? Pag signature, kailangan nandito yung pangalan mo, tapos kung ano yung posisyon mo, o ikaw aplikante, dilagay mo applicant ka. So, dapat meron itong signature mo dito. Okay? So, yun yung pahapyaw na parts ng application letter. Kasi mamaya gagawa kayo ng application letter. Ayan. Now, let's apply. Now you will get to develop your own letter using the writing space below. You can also write your letter with a computer. You can assume a scenario of a job opening that you would like to apply for based on your experience. So mag-iisip ka lang kung mag-imagine ka lang ng mga scenario ng mga job opening. It can also be an application letter to a current job. Kung may trabaho ka na ngayon, pwedeng gamitin mo rin yon. Okay? O kaya kung meron kang gustong applyan na trabaho, pwede mong gawan yun ng application letter ngayon. Okay? Now, the first thing to do is note the details of the job that you were applying for. Ano yung mga details na yon? Ano yung date na ilalagay mo? Ano yung pangalan ng may-ari? Anong pangalan ng boss? O anong pangalan ng CEO nila doon? Anong pangalan ng kanilang supervisor? Kanino mo ipapadala yung sulat? Yun yung mga detalye, di ba? Okay, ano pa yung mga detalye na pwede mong ilagay dyan? Pwede mo ding ilagay dyan kung ano yung posisyon na a-applyan mo, di ba? Tapos, saan mo nakita? Nag-open ba sila ng job nila, ng posting nila? Kung hindi naman, may nag-refer bang tao? Yun yung mga details na pwede mong ilagay dito sa space dito. Okay? So, dapat pag pinasa yung module, makikita yan ha. Tapos, meron din dito sa module, space for writing application letter. So, kung halimbawa, bitin ka dito, pwede kang gumamit ng separate sheet. Kaya naman, pwede naman i-type mo sa computer kung kaya mo, kung meron kang computer sa inyo, i-type mo. Okay, and then i-print, idikit dito sa module. Okay? So, ang gagawin nyo muna na letter, na application letter, ay yung block style. Yung lahat ay nasa gilid lang. Okay? Nasa margin side lang. Okay? So, meron kayong time to do that. Papasa nyo yan kay teacher. Okay, so imagine nyo kayo ay mag-a-apply na talaga ng trabaho. Okay, gagawa na kayo ng application letter. And then next, sharing is caring. Ayan. Review your bio data and your application letter carefully. One more time before sharing them with 3 people. Kailangan mo ng 3 tao. This can be your family members, your friends, or professionals in your community whom you know well for comments and feedbacks or any improvement that you can make. So, ibig sabihin, ipapa-evaluate nyo, ipapa-assess ninyo yung ginawa ninyong application letter at saka biodata. So, ulit tayo, yung output ninyo dito ay 2. Biodata at saka application letter. Okay? Tapos, pipili kayo ng 3 tao na pwedeng mag-review or mag-assess ng ginawa ninyong biodata or application letter. Okay. So, susulat nyo dito sa reviewer yung name kung sino yung nag-review, ano yung kanilang mga feedback doon sa biodata, ano rin yung kanilang feedback doon sa inyong ginawang application letter. Okay. Tip lang. Since hindi kayo pwede mag face-to-face, kung halimbawang outside family members yung gusto mong kausapin o mag-review, pwede kayong gumawa ng GC nyo or group ninyo kung saan pwede kayo mag-upload doon ng picturean ninyo yung ginawa ninyong biodata tsaka yung application letter.
Tapos tsaka nila ngayon, i-review yon. Okay? So, yon. Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung part 1 na ito kasi medyo mahaba. Lalo na yung susunod kasi ang susunod nating part ay interview tsaka informational interview. So, medyo mahaba-haba yun. Okay? So, abangan ninyo yung part 2. Ito ay for part 1 muna. If you have questions, kindly, tanong lang dyan. Thank you.